Ayan, at pinasunod ko na nga yung baso kasi tingnan nyo naman, blankong-blanko. At sa paglalagay pala ng baso, kailangan isa-isa talaga para maiwasan yung hindi pagbaba ng baso. Isa din kasi yan sa pwedeng kalugi natin dahil yun, natatapon yung kape. Sayang na sayang talaga. Kaya kailangan talaga isa-isa lang yung lagay. Huwag tatamarin. Ayan mga kamamshi, balik kanina may upload tayo na nilinisan natin yung ating coffee vending machine dahil wala nang laman, wala na rin akong baso. Kaya naman habang hinihintay ko yung anak ko kasi pumunta sa bayan, ayan, at magkakape nga ako, gagawin ko ng paraan para makapaghulog tayo or may lumabas na kape. Medyo nahihirapan lang ako kasi may hawak akong camera or cellphone. Kasi nga diba wala tayong baso, kaya ayan, gagawin natin ng paraan. Kaya ang ginawa ko, pinahawak ko na lang sa pamangkin ko yung 5 pesos tapos hinawakan ko yung dito sa may lalagyan ng baso. Para magkulay blue. Anong nagkulay blue na sabi ko sa pamangkin ko is ihulog na yung 5 pesos. Kaya nung nilaglag niya na yung 5 pesos at nagpindot na rin, agad-agad naman is isinahod ko yung baso ko. At ayan mga kamamshi, success! Madami na nga naghihintay sa kape kaya lang wala pa rin yung anak ko. Minsan merong mga bata na gustong magkape, pinapakuha ko ng baso, ganito yung pinapagawa ko. At ayan, kahit wala tayong baso is makakapagkape na rin tayo. Kape ng Coffee Bendo. At ayan nga, nilagay ko muna sa ating water bendo. Tapos, ano bang ginawa ko rito? Ayan, at tiningala ko muna yung sahuran o labasan ng powder. Tapos, syempre, sinara na natin. Tapos, ayan, magkakape na tayo. Ayan mga kamamshi, di ba? Diskarte lang yan para makakuha tayo ng kape kahit walang baso. At ngayon naman is magkakape muna ako. Tapos dito sa lamesa ko, napakakalat pa. Ayan. Ayan mga kamamshi. Kasi itong mga coins, ito, hindi ko siya ilalagay dito dahil, sa ating coffee bendo to, bibilangin ko na to tapos ilalagay natin sa ating ilista. Ayan, masyado magulo. Marami tayong barya-barya dito nakatali-tali na. Ayan mga kamamshi, diba? Sa ngayon is magkakape muna ako. Ayan mga kamamshi, bali dumating na pala yung anak ko. Ito yung napamili niya, isang box na maliit, tapos yung coffee flavor at baso. Itong isang box sa Omi merchandise niya nabili. Tapos yung mga flavor sa Dan and Liz. Ito yung napamili niya sa Dan and Liz, umabot din ng 570. Ito pala yung presyo sa Dan and Liz. Tapos ito naman is sa Omi merchandise na halagang 1,022. Ito yung kadalasang pinabibili ko sa anak ko sa Omi merchandise, yung mga non-food. Sa Pure Gold kasi hindi ko to nakikita at wala talaga akong nakikita. Kung sakaling meron man, hindi ako nakakabili. At ayan nga mga kamamshi, dahil marami din naghihintay sa ating kape, kailangan lagyan na natin. 2 flavor pa rin lang yung aandar kasi nga yung caramel wala pa tayo. Ayan mga kamamshi, ito pala yung anak ko na pumunta sa bayan. Siya na rin yung pinalagay ko ng flavor, sabi ko ako na lang yung magbibideo. Ito rin kasi yung anak ko na aasahan ko dito sa aking tindahan. Talaga marunong na siya. Siya na yung patitindahin ko dito. Ayan, pinalabas ko nga yung 2 flavor o 2 lalagyan para malagyan ng flavor. Balang lalagyan lang naman namin is yung 3-in-1 at saka yung chocolate. Maliit lang naman mga kamamshi ang tindahan namin. Mukha lang siyang malaki sa labas kasi pahaba. Pero yung loob niya is parang hinati ko dahil yung kusina at saka yung labahan. At ayan nga, pinalagay ko na yung chocolate. Dahan-dahan lang talaga dapat paglagay ng flavor dahil medyo ano siya yung mausok or ma-powder, nagliliparan yung mga powder. At sinunod na nga namin yung 3-in-1. Ito yung ano, yung dalawang yan ang talagang mabili dito sa aming kapehan. Yung caramel, hindi masyado. Tapos ayan, siya na rin yung nagbalik sa lalagyan, o diba? Marunong na marunong. Ayang gitna is 3-in-1, tapos yung nasa unahan is chocolate. Ayan, at pinasunod ko na nga yung baso kasi tingnan nyo naman, blankong-blanko. At sa paglalagay pala ng baso, kailangan isa-isa talaga para maiwasan yung hindi pagbaba ng baso. Isa din kasi yan sa pwedeng kalugi natin dahil yun, natatapon yung kape. Sayang na sayang talaga. Kaya kailangan talaga isa-isa lang yung lagay. Huwag tatamarin. At ayan mga kamamshi, sa wakas is okay na yung ating coffee bendo, diba? Ready na siyang hulugan. At dahil meron ng flavor yung chocolate, tinanggal ko yung band-aid ng ang dikit niya masyado kasi yung tag-3 pisuhin niya, napakadikit talaga. Ayan nga, at kailangan ko na rin mag-request ng bagong sticker dahil medyo madumi na yung ating sticker. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. Ayan, kailangan din linisin natin yung may mga sticker na dinikitan ko ng band-aid.